Hello mga te! It's me, Areeza Mikaella, and I am your today's kachika. So, welcome back sa aking YouTube channel. So, ang tagal na mula nung huli akong nag-upload. Di ko na matandaan kung kailan yung huling in-upload ko at kung ano yung in-upload ko. Yun. So, nabisi kasi ako ngayon sa online class and busy pa din hanggang ngayon sa mga modules, sa mga activities, sa mga dapat aralin. Ngayong may klase na kami. So, sobrang loaded kami. Ngayon, nagrarant na. Hindi sobrang loaded kami ngayon, kaya ngayon na lang ulit ako nakapag-upload. So, di ko alam kung kailan ulit ako mag-upload ng susunod na video. Pero, susubukan ko na weekly na makapag-upload ako ng video. Pero sa video na to, ang gagawin ko ay purple eye makeup look. Yan. So, sa mga mahilig sa mga kulay ube, yan. Ito yung gagawin kong eye makeup para sa inyo ngayon. So, ngayon, gamit ako ng brow fixer ng Stately. So, yung una kong gagawin ay lalagyan ko muna yung likod ng kilay ko. Yan, okay lang kung magulo yan kasi ayusin din naman natin mamaya. Yan, kailangan naman lagyan pati yung likod para mas kumapit siya. Ganitahin, pataas. So, after nyan, maglalagay ako ng eyeshadow. Ayun yung gagamitin ko para i-fill yung mga gaps dito sa kilay natin. Pero unahin ko yun dito sa pinakadulo. Tapos natin mapeke yung kilay natin, nilagyan naman natin ng concealer para maayos yung dapat na maayos. So, pagkatapos ng kilay, gagawin ko naman ngayon ay maglalagay ako ng concealer dito sa lids ko. Tapos, lalagyan ko siya ng powder. So, kapag ganyan, pag puting-puti na yan, pwede na natin lagyan ng first color. Yan. So, yung gagamitin kong color is yung light violet. Tignan ko lang kung meron. So, isa lang pa ng violet ko dito. So, ito na lang yung gagamitin ko. Yan. So, lalagay ko lang siya dito sa may upper crease. Brush, mas maganda. Yun yung gamitin nyo para mas maayos yung pagkaka-blend nyo. So, yung second color na gagamitin ko is yung super dark. So, gagamitin natin ngayon ay black na color. So, gagamitin ako ng mas maliit pa na brush para hindi matamaan yung color na nilagay ko sa taas kanina, yung violet. Tapos, i-drag mo lang siya. Ganyan, dahan-dahan lang. Mahirap gumamit ng black kasi nga makalat siya and mahirap siyang kontrolin. So, yung lalagyan mo, tandaan mo na hindi dapat aabot dito sa violet na nilagay mo kasi pag umabot dyan, parang mawawalan na ng ano bang tawag doon? Basta yung effect niya mawawala. Etong light na pa-dark, mawawala siya. Magiging dark na lang siya lahat. Kunin nyo lang uli yung blending brush na ginamit nyo. Kung meron kayong mas maliit dito sa blending brush na to, mas maganda. So, kapag katapos na, yan, so ganito lang siya. Pagkatapos na, gagamit naman tayo ngayon ng concealer ulit para sa cut crease. Yan, so kapag meron na kayong nalagay na concealer, yan, nakorte nyo na yung gusto nyong shape. Yan, so nakuha nyo na yung gusto nyong cut crease. Pwede nyo nalagyan yan ng eyeshadow na light lang yung color. Kasi mamaya, papatungan pa natin yan ng glitters.
So, babalikan natin yung black kanina kasi lalagyan natin to. Etong outer V, lalagyan natin siya ng black. Yan. Kaya kung ganito yung itsura nung concealer kanina, kung pangit tignan, okay lang yun. Kasi tatakpan din naman natin siya ng black. Sa bandang pagitna na, light lang, yung soft lang pala, yung hawak nyo sa brush nyo. Para yan, ganito lang yung mangyayari. Hindi ko kasi alam anong tawag eh. Yan, basta ganito lang siya. So, ngayon naman, nagpo-proceed ako sa eyeliner. Yan, so gagamitin ko yung paborito ko ng eyeliner ngayon. Galing sa iMagic. Hindi galing sa iMagic, binili ko mula sa iMagic. Yan, taray na. Mukhang tao na tayo. Pagtapos yan, maglalagay na ako ng foundation. So, lagyan natin yung leeg nyo para pantay. So, ako di ko nalalagyan kasi sayang lang din. Basta ako in-advise ko na lagyan nyo yung leeg nyo para pantay yung kulay. So, ito pala, ganito siya kalaki. Yung, kung naalala nyo dun sa makeup haul ko, ito, ganito siya kalaki pagka nabasa siya. At ang lambot niya sobra. 9 pesos lang ito pati. Nakadepende sa inyo mga tech kung gusto nyo makapal or hindi. So, sa akin kasi di ko nakakapalan ngayon kasi maaga yung pasok ko bukas. Mahirapan akong magtanggal. Yan, ngayon, siguro mga ano na, 11 na siguro ngayon ng gabi. And maaga pa yung pasok ko bukas. Kaya kailangan madalian mamaya. So, concealer na ako, yan. So, sarap gamitin na itong sponge na ito, lambot. And kapag bibili kayo ng sponge, ito nire-recommend ko. Wow, talaga no? Pero ito nire-recommend ko sa inyo. Kasi ang lambot niya, sobra. Tapos nagagawa naman niya yung purpose niya. And ang mura pa niya. 9 lang. Natang koripot yun. Pero 9 lang talaga to. So, after nyan, maglalagay naman ako ng cream na contour bago ako maglagay ng setting powder. Yan, dito ko lang dito kasi payat-payat ko pero yung baba ko, tignan mo na. Diba? Kaya, takpan natin ang dapat takpan. After nyan, maglalagay na ako ng setting powder. Tapos, yung powder din na pang contour. Maglalagay naman tayo ng contour powder. Then, blend lang natin. Ayan guys, hindi ko nag-video ako kanina pero pagkatingin ko, kasi natapos na ko lahat-lahat, pagkatingin ko kanina, putol pala yung video, nawala na ng storage yung phone ko, kaya hindi na nakuhaan yung paano ako naglagay ng, ano ba yung mga hindi ko nakuhaan, paano ako nag-lipstick, nag-highlighter, yan. So, babalik na lang ulit ako mamaya para sa final look. Maglalagay muna ako ng false eyelashes. Then, pagkabalik ko, yun na nga, yun yung final look yan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung bago ka lang dito, subscribe ka na sa YouTube channel ko and i-click mo lang yung like button, subscribe button, and yung notification bell para maging updated ka sa mga videos na i-upload ko pa. So, yun, babalik na lang ako ulit in 3, 2, 1.